Ayan mga kaparang Jason, good morning, good morning. Sunday, araw ng linggo. Shoutout po para sa mga viewers natin. At syempre, lalo-lalo sa mga sponsor. Mga silent viewers natin, shoutout po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang Sunday po sa ating lahat. Yun po, at punta nga kami dun sa Iriga. Kasama ko si Ami dito, yung anak ko. Para kasi matagal kaming nawala. Tapos sa mga susunod na naman na araw, alis na naman kami. Magiging busy na naman. Kumbaga ngayon kami kumbaga igala ko rin yung anak ko. Tapos sama ko rin si mama. Kasi nung nakaraan birthday niya, wala ako, nasa Maynila. Nagpapacheck up nga kay Ami. Kumbaga, pasasalamat na din natin na gala-gala ko rin. Pasasalamat din natin sa kanila na nag-alaga kay Rete. Oo. Halika na! Pakita mo yung outfit mo. Outfit check. At yun, siyempre maraming salamat sa nag-sponsor sa amin. Nung ano pa nga to, nung December pa. At yun, ayaw niyo magpakilala kung sino siya. Pero matagal na ito binigay sa amin, kaso yun nga, di nagkakaroon ng oras para lumabas kasi busy sa negosyo, busy sa trabaho kay amin. Pero alam niya naman na. Yan. At yun, papunta kami doon. Sa Iriga. Yes. Kasama ko yung iba kong kapatid. Pakan mo ito na. At ginamit ko rin yung sapatos ko kasi baka masira. Ma? Bihira kong gamitin, sayang. Ano pa lang to? Pangatlong gamit ko nito. Kasi baby. Thank you ko anak sa sa nag-sponsor sa atin. Sa Pasamji. Thank you. Hawa na ng hair mo, Day. Wala raw, Day, kung gupitan natin ito, Day. Malapit. Oh, let's go na. Tara na. Tingnan mo naman. Let's go. Tingnan mo, oh. Parang kailan lang, oh. Grabe ba? Oh, konti na lang. Konti na lang. Tara, tara. At saraduan ko muna tong tindahan kasi linggo naman nga. Yan. Bali, pagbukas namin maganda naman yung bintahan. At sabi ko nga kay Ami, kumbaga kung ano lang yung mabili dito, saka na kami mamimili pag uwiin ulit namin kasi yun, nadala na kami. Nadaga yung mga paninda namin na matagal kaming dun. Kasi sabi naman ng doktor, baka raw sa itong sunod na follow-up check-up, baka raw matagal na yung baka ilang buwan na yung bumalik kami sa Maynila. Kaya sabi ko, ito lang muna kung ano dito, yan muna yung paninda namin. Hindi muna ako mamimili. Sa pagbalik na lang. Yan, saraduan ko muna to. Ayan. Oh, gano'n saan to? Alis na kami. Yan si Ami. Bebe! Tara na. Bali po, dalawa po sila na nag-sponsor sa amin. Yung isa, nung isang araw lang. Yung isa. At yung isa naman, nung December pa to, kaso yun nga, ngayon lang kami nagkaroon ng time. Kasi busy nung mga nakarang araw. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong dalawa. Siyempre sa lahat mga viewers. Ma, salamat kayo sa kanila. Thank you so much po. Thank you so much. Thank you pa din. Thank you. Salamat na lang tayo sa kanila. Thank you po sa inyo. At sobrang hindi ko alam kung paano tayo mag-thank you eh. Sobrang thank you yun. po. Alam niyo na rin po kung sino po kayo. At bali, nagsabi na lang sa kanila. Mahal na mahal namin kayo. Yan, let's go na. Seatbelt. Bye-bye, Chikaboo. Hindi na magbuhay pa?
Dumaan muna kami dito sa bahay kasi isama ko rin si Basta, mama. Si Papa ayaw. di ba? Ayaw si mama. 35 Mga kapatid ko. Adi Dalawang kapatid si mama. Kala ko nandyan. At yun, siyempre salamat sa Ating, Salamat po yung sa nagbigay dati nung nag-birthday si Papa. Na pang pa-birthday kay Papa. Alam mo na po kung sino ka, di ko na rin babanggitin kasi ayaw niya rin magpabanggit. Ito na po yun. Binili nila mama sa paninda. Ito na yun, naparami nila. Mayroon na dito. Magkano yung binigay nun? 7? 7 lahat ata yun eh. 5. Ha? 5K. 5 kaya tayo kay Papa eh. Ay 4, tapos kay mama 3 sa gato. nakalimutan ko na eh. 5K. 5 lahat. 5, basta 5k yun. Tapos pinagsama-sama nila. Ito na, naparami na nila. Nagtitinda sila ng balot. Ito na po yun. Marami na. Ito na madilim kasi. Yan na yung tindahan. Ito na po yung binigay na pang-birthday kay Papa noon. Naparami na nila. Kasi tinda sila ng balot. Sila nagpatuloy nung tinda ko na balot. Binigay ko na sa kanila. Ito mani. Babalutin yan. So balot. Mga nahugasan na siya. Malinis na. Pinoy. Papa. Ako sa Salamat ka sa kanila. Salamat ka kanila. Salamat siya na. Oh, Yan na. Nagtanubo na. tumubo na. Ayaw sa mama. Oh, Ano? si mama. Nung birthday ko kasi sa 16, bublout ako ni Jason. Oh. Wala kasi kami nung 16 eh. Birthday ni mama yun. Kaya ito na rin yun. Kumbaga simpleng salo-salo lang din. Siyempre masalamat sa sa nagbigay sa amin ito ng pangpakain sa amin. Siyempre salamat kay God. Patuloy na sumusuporta, nag-aalalay sa amin at binibigay yung mga hiling. Diretso na kami, papunta na kami ng Erika. Erika, palikot lang. Gas muna kami. 500. Andito na kami sa Iriga. Iriga, sentro ng Iriga. Look at me sometimes like all you want to do is hear me out.
Si ate, hello. Ayan mga ano, mga menu. Pwede kayo kumain dito. Kasama sila mama. Ito yung menu nila. Kanin. Si Ami. Ma. Ano nak? Nak? Enjoy? Ayan, happy birthday kay mama. Belated. Belated happy birthday. Ano? Happy? Happy? Sige na kain na. Nagluluto na si Ami. Magsisibang. Happy birthday, belated happy birthday kay mama. Sinibang. Bakla. Buka mo sabon. Belated happy birthday, ma.
po. Mara, ang gitna. Okay. Sila si Mama. Stay short na po si Mama. Harap. Happy. Salamat ka kanila. Oy. Panghimaga to. Yakult. Bumili na ng Yakult pang mahimaga. Ano, Jollibee gusto pa? Mga nasal? Tayo, Jollibee, mga nasal. Ano lang? Mga nasal, Jollibee. Jollibee naman. Ayaw ma. Gusto pa? Jollibee? Ayaw na. Ayaw, gusto mo, Jollibee? Ayaw mo, ma. Ayaw na nila. Ito na, ako di ako kumain ng kanin na ano. Sir, gusto namin ng Jollibee pero nakakasgang gusto na gusto. Favorite namin ng Jollibee pero nakalimutan na muna kasi. Busog na. Ito kasi yung kinuha dito kailangan ubusin. Bawal tira. Kaya sabi ko na ubusin kasi pag may matira, babayaran namin. Sige na ako sa atin. Tapos na kami kumain. Busog na. At papunta na kami dun sa sentro. Ngayon kung may mga bibilin pa. Yan, let's go. Yan, uwi na kami. Sige kuya, salamat. Sige te. Uwian na. At hindi makalakad ng maayos. Yung birthday silip. Ayan. Korean Sangyup House. Korean Sangyup House. Shoutout sa kanila sa mga staff. Busog, napakasarap at maganda yung CR nila. Dito lang to sa ano, bago dumating ng sentro ng Iriga. Doon. At dito may resort, BMC Resort. Nakamaganda ng place nila. Pauwi na kami ng Iriga, sentro ng Iriga. Arriba, Iriga. Ayan, baga nakasabit, oh. Ma, ako naman. Ako na. Sa akin na yan. Sa akin na yan, ma. Josie mo. Long sleeve uda. Hello, Josh. Long sleeve ano no, sa kabila. Ako baga sa di para tinda. Ako baga yung nagtitinda dito. Ayan. O yun sa baba, oh. Youngstana. Yeah, Youngstana. Hey, Leotot. Ay, mga tito Ilad, favorite ko lang mo baga dito. Ano ka yung dawaga? Hindi ka na din sa sukat. Eh, pwede, syempre. Dudulak. Aba, eh, mo. Hindi ko ka na. Hindi ko. Ay. Tuli. Ba't ka na? Oh, sanggatos ko na. Ni, 150 kintala. Sanggat ko siya ko na. Inda ka magsupong kung gusto. Sabi mo, makapamira yan na isura na. Arwana. Uy. Arawan. Ito na nagdag na. Ay, Arwana.
Hailey! Pang? George. George. May nangyari na lang. Yan ka. Tadi, ako mo lang kasalita ko. Ah? Ako talaga kasalita mo. Hindi ko pati yan list. Ah? Hindi mo list. Ang bayad na. Protocol kaya. Okay ka o okay din nakapipili. Kinuha ko na white tali pang. Ah, pang white, pang mas. Let's go, let's go. Mama! Pipili pa lang isa eh. Ah, mag-ano pa ka ba? Dali, come on. Ito Ilad. Ano, dito kami sa kabila. Hinahanap ng George. Wala natanggal. Ay, natanggal? Ay, hindi yan. Oh. So, ano, paano mag-viral? Magaling baga, oh. Okay na yan. Yes. Katawan. Mga unang parang sa plancha. Ha? Matatamaan. Eh, kuha mo muna. Hangin. Dari, plancha kaya, kung sana, ibabaan mo, init niya. Oh, di mo pa? Konti pa? Lahat patawad. Doon, tigpamasay na. Pang sports talaga. Paano mo nalaman na pang sports? Ito. Oops, sold. Ay. Hindi mo dati ito ilad na ba yun? Dadi ah. Hindi magulo. Hindi ako magpuso. Ha? Nakakulay ko. Matapos sa di 100. Hindi magulo. Hailey! Gatila. Yan, uwian na ang mga nagkukay-ukay. Dito ka. Kapag ukay-ukay na. Yan. Nag-take out na lang kami ng milk tea. Tapos, sa akin. Tapos uwi na. At tingnan nyo, tingnan nyo yung sunset to. Wait lang. Yan, dito na kami sa bahay.
Magtitinda na sila ng ano. Bumili si mama ng chicharon. Magtitinda sila ng balot. Not ba? Bakit? Baba nga nila. Iabot mo doon sa tindahan. Amoy. Sa likod ko, kay Lola Belen pa yan. Ayan po, at dito na kami sa bahay. Nakauwi na nga kami. Nakarating lang kasi duman pa kami ng bato. Time check natin. Alas 6:19. Yan. Okay. Busog pa din ako. Busog pa rin. Baka hindi Na? na ako makakain. Okay na? Di bukas na kumain. Ako busog din eh. Ayun muli. Grabe. At binili si mama ng ano? Okay. Nag-shopping, Oo. may siguro, konti lang, pero napasaya naman lang. Oo. Kasi nahiya sila kumuha eh. Siyempre, sabi ko, sige lang, kumuha lang kayo kung ano gusto niyo. Eh, medyo naman sila. Hindi kayo binili kasi gusto niya yung jacket. Oo. Ayaw pa nga eh, kasi mahal daw. Mm. Sabi ko, sige na kasi bihira. Alam mo naman sila yung magandang Kaya yun, maraming salamat po sa... Alam niyo na po kung sino kayo. Thank you so much. Kasi nagtanong muna ako sa inyo bago kami umalis kung mabanggitin ba yung pangalan. Sabi na wag na raw, basta raw mabusog lang yung magpakasaya. Yun, maraming salamat po sa inyo. Bali, dalawa kayo yung nag-ano sa amin ngayon. Yun. Thank you po at ingat po kayo palagi. Sana laging malakas at ingat sa work. At malusog po kayo. Oo. Pahinga pag may time. Yun. Ayan. Bye-bye. To all viewers, to all sponsor. Bye-bye po. Sa viewers. Yan, bye-bye. Love you all. Thank you so much. Bye-bye.